guys, welcome back to my channel. For today's video, ay magkakaroon tayo ng isang na namang update kay Tala loan application kasi meron silang upgrade ngayon and meron silang update. So in this video guys, is aking i-share din sa inyo guys. So kung interesado ka sa videong ito, ay huwag palabasin ang mga bawat information na aking sasabihin and mag-subscribe, mag-like na rin sa videong ito at para ma-update ka sa mga upcoming videos and tutorials. Alright guys, so yun na nga at magkakaroon tayo ng isang update kay Tala loan application kasi nag-pay na ako sa kanya and everything. So ngayon ay medyo kailangan natin ng pera. So nag-reloan ulit tayo kay Tala loan. So ito ang aking natuklasan sa Tala loan. So before tayo mapunta doon guys is I will share to you guys kung yung step by step on how to reloan kay Tala. Alright? So, makikita natin sa aking screen, ilagay ko na lang dito or dito, wherever there, na sabi dito is fully paid ng ating loan and pinag po tayong mag-reloan kay Tala. So, pindutin lang natin ang loan and then meron din yung mga sinasagutan. So, hindi nakagaya dati na ang dami-daming sasagutin, guys. So, bali twice lang ata or two slide, parang ganun. So, hindi ko na ilalagay. Basta andun na po siya sa pag-process ka na ng loan kay Tala. Okay, so sabi dito, good evening, welcome to Tala. So, sabi dito or makikita niyo dito sa mga screenshot ko na congratulations, we can borrow or I can borrow 6,500 maximum credit limit. And ang pinakamababa na bibigay nila is 1,000 pesos. So let's try the 6,500. Okay, so choose when to repay. Alright, so yun makikita nyo guys na pwede tayong makapagbayad sa kanila up to 61 days. O, diba? Ang medyo 2 months na yun, guys, na palugit para makapagbayad na tayo kay Tala. Alright? So, sabi dito na 6,500, ang service fee niya is 1,982. And yung total payment niya up to 61 days is 8,482. Siyempre, 61 days yun, guys. So, habang nadadagdagan yung araw, kung kailan tayo magbabayad is, nadadagdagan din yung interest niya. So, meron silang interest of 15% per month or IER. Service fee nila is 15%. And, yan. So, ito na yung sinasabi ko guys kanina na habang nadadagdagan yung araw natin is nadadagdagan din yung babayaran natin. So, ang per day nila is 0.50%. Sabi dito, service fee, a daily rate of 0.50% is applied to 6,500 from day 1 to day 6. So, kunyari, may mga nagtatanong sa aking video kung pwede ba nilang bayaran kahit hindi pa due yung kanilang loan is pwede po guys. Kunyari, hindi naman nyo ngayon tapos babayaran nyo kinabukasan, 0.50% ang naidagdag sa ating na loan. Alright? So, yun guys. So, yan makikita nyo guys yung computation. So, loan amount is 6,500. Selected due date is April 25. Service fee niya is 15%, which is 975. So, ang total amount is 7,475. So, hindi ko pinili yung 61 days para mas magaan yung patong niya. Okay? So, if okay na yung mga computation, kung okay sa atin, meron yung box sa baba na i-click para accept natin yung loan. So, nasa atin niya, guys, kung i-accept natin yun o hindi. Kung hindi okay sa atin yung computation, then i-back na lang natin siya. Alright? And then, pag accept loan, ayan. So, next slide is makikita natin dito yung cash out options. So, may mga cash out option nila. So, noon is
Meron dito yung Cebuana, yung Bank Transfer, yung Coin PH, Palawan Express, M. Louillier. And meron yung mga designated na or mga nakalagay dito na service fee. So, medyo mahal, guys. So, ang free lang dito is CoinPH. Though, wala po akong CoinPH, hindi po ako nagagamit. Ang ginagamit ko lang dati is bank transfer kasi mas mura siya. Pag bank transfer, 10 pesos to 25 pesos yung may dededuct sa ating loan. Pero yun po, guys, is up to 24 hours mo siya marireceive yung loan. Pero ang pinagtataka ko, guys, kasi nga nag-upgrade na sila or nag-update na ang Tala, meron na po silang GCash. Ayan, so good news yun, guys, kasi meron silang GCash and real-time po yung pagre-receive natin ng loan kay GCash. And with a minimal po yung kanilang service charge, 10 pesos lang. Ayan, so GCash InstaPay processing instant, so instant or real-time. Okay, so for me is, I choose the GCash, okay? So, pag na-choose natin si GCash, ayan, so full name, yung phone number, and i-re-review yung loan, so ipapareview pa, di ba? Hindi basta-basta, ipapareview pa siya, kung okay lang, 6 pesos yung may deduct sa loan natin, na 6,490, or 6,500 yung loan natin, nagiging 600, or... No, 6,490 yung loan natin kasi na-deduct na yung 10 pesos na service charge ni GCash. Alright, so if okay and okay na, so i-claim na natin siya. Alright, so claim and wala pa pong 1 minute ay na-receive ko na ang amount of 6,490 sa aking GCash. So napakadali na pong mag-loan kay Tala. Though, sa akin, guys, tagal na akong naglo-loan sa kanya. Tagal na akong nagre-re-loan sa kanya. Pang ilan ako ng loan to. Pero hindi po tumataas ang aking credit limit. Yun lang po ang aking ang reklamo sa kanila. Pero okay lang po sa akin. Kasi, para hindi na po siya lalaki at magpo-problema pa ako ng paglo-loanan. Or magpo-problema pa ako ng ibabayad. So, okay lang po yun, guys. Na 6,400 or 6,500 lang ang aking credit limit sa kanya. Pero yung mga iba sinasabing mas may malalaki pa, 25,000 ganun. Pero unfortunately ay hindi po tayo napayagan or hindi po tayo nabigyan ng credit limit na ganun. So matagal na akong nagka-credit limit ng 6,500, pero it's okay lang, guys, sa akin. For emergency use only lang naman ang mga to, guys. So yun ang aking update kay Tala. And kay Tala lang pala or kay Tala pala is kailangan ng isang valid ID lamang po. And contact reference lamang po. And don't worry, guys, kasi kunyari pag nag-due date na tayo, hindi po sila nagtatawag sa or nag-text blast sa ating mga contact references, hindi kagaya ng ibang online loan or online lending application. So they are professional and pag magtatawag din po sila is very professional din po silang makikipag-usap sa atin and magte-text lang po sila sa araw ng ating due date. So, I hope na nakatulong ang video ito sa mga naghanap or naghanap ng mga ibang katanungan kay Tala. May katanungan ka pa ay i-comment na sa baba and I will try my best to answer those questions. Thank you for watching, guys, and I hope to see you on my next one. Bye!